Papasok na ako. Kasi Christian pala, umakit ulit sa bahay dahil nakalimutan daw niyang mag-ano, yung pabango niya. Arte. Init kasi sa labas, di ba mag-walk-in siya? Mapapanis daw siya. Arte-arte nun eh. Mas maarte pa sa akin yan eh, si Christian. So, ayun. 2 days pala ako hindi nakapag-vlog. Kasi nung Friday, wala kami masyadong gawa. Nag-church kami sa hapon. Tapos, kahapon, nag-D-group kami. So, wala masyadong, ganap. So, hindi naman ako nag-vlog kapag, may D-group, ganyan. O kaya nasa church. Bayang palobat na naman yung ko. Ay, alam nyo ba, diba nanonood na ako ng mga vlogs ulit? Napanood ko yung kay Miss Anna Kai. Yung, yung, sabi ko, ang ganda ng quality ngayon ng, ng video ni Miss Anna ngayon. Kasi dati meron siyang ipang vlog na yung malaki, nakalimutan ko anong pangalan niya. Kasi pinalitan niya yung G7X niya. Tapos yung malaki na ewan ko kung anong name. Tapos, parang hindi ko masyadong bet yung quality no, ewan ko basta. Tapos, nung nanood na nga ako, sabi ko, ang ganda na naman ng quality niya. Siguro bumalik siya sa G7X, pero parang mas maganda. Tapos, tinignan ko dun sa description box, yung Mark II na yung gamit niya. Ang ganda! Tapos, sabi ko kay Christian, mahal, gusto kong balitan yung camera ko. Tapos, nakatingin lang siya sa akin. Sabi ko, next year na. Morning, man. Morning. Ano shades mo? Signs of aging. Ay, ako. Na naman siya. Nakalimutan na naman niya yung shades niya. Ano ba ito yan? Good morning! Good morning! Good morning! Sandstorm mo? Sandstorm, tignan niyo. Ang alikabok! Ang ko na naman, allergy ko na naman ito. Aching-aching na naman ako. Nakalimutan ko palang bumili ng ng face mask. Bili mo nga ako mahal pa kung nadaan ka sa pharmacy. Excuse me, nag-aayos pa ako ng Yan, papasok na ako. Happy Thursday, friends! Half day lang ako today. Tapos, mamaya, punta kami ng dentist. Kasi last month, hindi kami nakapag-adjust din kasi gawa ni doktora, nakabakasyon. Pala gamit ko pala ngayon yung yung sa Misha BB cream. Ngayon ko lang siya ginamit pero matagal ko na siyang binili kasi bumili pa ako ng beauty blender. Gusto ko siyang gamitin ng beauty blender. Ayoko ng kamay lang. Tapos, pa ako. Sabi ko nga kay sis IC kasi siya din, kahapon yung napanood ko yung haul niya, bumili din siya nito. Tapos, 21 din yung shade niya. Tapos, pa nga ako kasi baka sobrang light naman sa akin yung 21. Pero parang konting light. Hindi naman masyado. Pero, sakto lang naman, diba? Medyo nag-match naman siya sa ko. Bahala na. Basta okay naman siya. Nagsimula lang ako sa mga small pump lang para at least na ko siya. Na kokontrol ko yung niya. Yung pagputi niya. So yun, okay naman siya. Mas maganda gamit ang beauty blender talaga. At saka beauty blender na talaga. Kasi ang gamit ko talaga dati is yung yung Real Techniques. Maganda din yun, pero nung nagamit ko na ngayon yung beauty blender, mas maganda siya, in fairness talaga. Tapos, gamit ko ngayon yung soft matte lipstick ng NYX na San Paulo. Ganda. Sale kasi kahapon 50%. Ayan, San Paulo. Maganda siya. Para siyang may pagka-pink na orange na ewan ko. Bala na kayo. Hindi ako marunong. Basta maganda siya. Pang summer chorba. Ay, bukas pala pupunta kami sa sa birthday ni Rayleigh. Punta kami ng Dubai. Makikita ko na Kahit mga 3 naman na dumating doon, okay lang. Yun. Umaga kasi magsisimba kami. 11:30 ang tapos nun. Baka makaalis na kami nga dito after 12 nun na.
Tapos, 2 hours ang biyahe to Dubai eh. Kasama na dun yung ano, pag nawala kami. Kasi alam nyo ba, yung dun sa Dubai, kapag nawala ka, pag namali ka ng way, ang layo ng iikutan mo. Grabe. So, ayun. Madali na lang naman hanapin yung bahay nila, sis Faith. Ay, hindi ko pa pala nakikita yung ano, message niya sa WhatsApp. Sabi ko kasi, isa niya yung location niya. Madali lang naman yun, yung Waze ang gamit namin. Ayun. Tapos, ano pa ba? Hindi ako masyado nakakapag-vlog this week. Kasi sa umaga ko lang siya naumpisahan. Tapos pag gabi, nakakalimutan ko na. Katulad ko gabi, hindi na ako nakapag-vlog. Sayang, nag-ikot-ikot pa naman kami sa mall. Kasi naghanap din kami pala ng ng gift namin for Rayleigh. Ayun, nakahanap kami kahagabi. Ang hirap maghanap ng pangbatang parang di mo alam kung damit or sapatos kasi makakalakihan naman nila. So, ayun. Pero nakabili naman kami kagabi. Tapos, ano ba? Napabili din ako pala sa Pandora kagabi. Kasi sila eh, buy 3 for the price of 2. So, parang buy 2, take 1 na din. Parang gano'n. Pero ang binili ko lang, wala pala akong wala pala akong Pandora ngayon. Kasi pinalinis ko din. Napansin din dong SA ko na sabi niya, ma'am, gusto niyo palinisin natin yung bukas ko pa siya makukuha. Siguro bago pumunta sa Dubai, daanan ko muna sa mall yun. Tapos, ang binili ko lang 2 clip. Tapos, isang spacer. Hindi muna ako nag-charm ngayon. Kasi kailangan ko ng, clip. Kasi, ang hirap balansehin nung, nung mga charms ko. So, yun nga, spacer. Kailangan ko rin ng spacer. Pakita ko sa inyo kapag, nakuha ko na bukas. Bala kong sit down video ng haul, mga ganyan. Kaya lang, parang hindi ko kaya kasi, kapag may binibili ako, ginagamit ko kagad. Hindi ko kayang ma-stay siya, yung ganun. Mahal, kumusta ka naman? Okay naman. Ay, hindi mo ginamit yung bagong cup mo? Mali ka po. Kapon pala, dumaan din pala kami ng H&M. Bumili siya ng coat sale eh. Sa bagay, lagi namang sale ng H&M. Magsasawa ka dito sa sale ng H&M. Bawat daan, sale na naman. Addict sila sa sale. So yun lang guys, medyo malapit na ako. Ang daldal ko 6 minutes na. Malapit na ako sa office. See you later! Uwi na ako! 2 o'clock na. Sandstorm pa din. Grabe, oh. Woo! Tingnan nyo dun, oh. Hindi nyo masyado nakikita yung mga next building. Ano yan, mahal? Mag-iinit pa lalo o ano? Siguro, magbabawas na nag-sandstorm ka. Kaya nga, pag nag-change climate kasi dito, nagsa-sandstorm muna siya. Pero hindi namin alam kung painit pa to. Lumala pa yung init or baka pero imposible bumaba to, mahal, kasi August pa lang eh. Lumalamig kasi dito simula November, mga katapusan. Yun, palamig na yan. Magbibig id pa eh, ano pa yan, painit pa siguro to, masiinit pa. Ayun. Pawin ako, gutom na ako. Napunta na kami sa dentist. Napupuntahan dapat kaming birthday mamaya, yung kumpare namin. Kaya na nagdadalawang isip akong pumunta. Surprise kasi yun. Dumaan kami sa pharmacy, bumili kami ng face mask. Wala silang tingi eh. Ay, ayaw. Kaya isang box yung nabili namin. Ito ah. Ang dami. 50 pieces. Tapos, ang damang paglalagay, mahal daw. If may flu ka, the white should attach to the face. Kailangan itong puti. Kung meron kang flu, ganyan, para hindi daw mag-spread, itong white, yan, pag ganyan.
wala ka namang sakit, gusto mo lang na ma-prevent yung ano, ganyan, mga ganyan nga, alikabok, kailangan yung white naman ang nakalabas. Saan na white dito? Ito. Yan. Ang bango. Oo, diba? Maglalagay ka? Okay. Sa inang, ito pala yun. Yan. Tapos na color green yung pinili ko. Ako din. Bla! Seryoso? Hindi. Hello. Punta kami ng ano ngayon, yung sa Lomi House, yung favorite naming ano. So, parang gusto ko ng halo-halo, magte-take out kami. Pero kung hindi pwede, pwede kaya? Kung lang, hindi yata masarap i-take out ko, tunaw ka agad. Eh, kung nanghanap pa ng parking, mahirap kasi yung parking dun eh. Basta sa city ang hirap ng parking eh. Maaga pa naman. Ay, nakain kami dun. Ang kulit ng aso nila, doktora. Ang ganda-ganda na. Alam niyo ba nung unang ano, dating nun sa kanila, ang ano, ang dugyot-dugyot. Tapos, ang ano, ang payat-payat. Poodle siya eh. Tapos parang ano, yung... Nanginginig pa. Oo, nanginginig pa pag ginahawakan mo. Tapos yung ano niya, yung... Ano mo tawag naman? Yung sa... buhok niya. Yung sa buhok niya, parang makikita niyo parang ang dal-dal, ganun. Parang nga nakabuhay-buhay. Ngayon nakita namin, medyo tumaba na. Ang ganda. Gumanda siya. Di ba mahal? Parang nag-ano. Iba talaga kapag may nag-aalaga sa mga ano eh, sa mga pet. Iba yung ano nila. Alam mo talagang alaga sila. Tapos ang spoiled na, meron na siyang damit. Tapos nakaupo pa dun sa sofa. Tapos kilala niya na kami pag nandun kami halik ng halik. Nakakatuwa nga. Sabi ni Christian gusto daw niya ng aso. Mahirap magka-aso kasi dito eh, dahil ang liit nung ano namin, yung room lang namin. Kawawa naman kung ano, parang